Sorry ass DJ. What's up mga Lodi? Welcome ulit sa aking YouTube channel. Ako nga pala si Boholano Vlogger. Karong adlaw sa Huwebes Pizza 17 sa September. Kaning vlog nako o kaning video screen nako, i-shoutout ko lang tong mga vlogger na mga idol ko. First, si Japper Sniper. Idol ko to si Japper Sniper kasi malingaw lang ko sa iyong mga videos. Din usapod ko siya mo katawa. Mga video niya nga mga nindot kayo. So word. Second, si Sebius channel. Ganahan ko ning yung mga prank kay makatama po ni siya sa mga tao. Kini mga tao nga gayg ulo nga dili mag face mask. Bisan gikuan na sa gobyerno nga mag face mask jud kung nasa publiko. Bisan pag nasa publiko, kung daghang mga tao mag face mask yun. So, saludo pa ko sa iyo, Sebius channel. Galing yung prank mo. Third na pala. Third, DG Cold Rice. Kani si DG Cold Rice, ikaw ba may aning DG Cold Rice sa grupo sa Facebook lagi group sa Facebook nga Coalition of Bohol Sound System. Kani si DG Cold Rice mo ni ang pinakagwapong DJ sa Bohol. Shout out sa iyo, idol. So, sana tayo. Ika-apat, si Katawa TV. Katawa TV. Katawa Family. Kani si Katawa Family, ganahan ko na niya kay na kay makuha nga leksyon niya abot sa diskarte sa panegosyo, diskarte sa mga pagkuhan sa imong YouTube channel o sa paglambot sa imong YouTube channel mo nang ganahan ko niya. So, ika-fifth, si Reed. Kani si Reed, ganahan ko niya kay ako ganahan po ko mag-ride. So, maninga po ko na niya matanaw mag-ride. Muna po ko nisuro yung kapil. Mga kaning musikasa sa mga abot. Muna si Reed. Muna ika-fifth na ko nga idol. 1, 2, 3, 4. Ika-6, si Florami Bolana. Ganun ko ni Florami Bolana kay po kusog siya makatawa. Mamoto ko niya pa siya yung mga vlog kay garaon pa siya na ka-province pa na taga Bohol pa ni mga Florami Bolana. Ika-7, si Local Ride. Kani taga pareho may province ni taga Bohol din siya. So, ganahan po niya mga vlog kay ipakita niya ang kausa kanindot sa Bohol. So, muna ika-7 ako nga Lodi. Ika-8 nga Lodi, ang hari ng tapang, si Mukbang TV. Kasi si Mukbang TV, so malainan ko niya kay kanang hugaw lagi kung sa niya on, pero kaduyan ang tanaw sa iya mga videos, muragwa naman po na ho. Then usapod na nakuha ko sa video nga nanapuli sa kaluoy po sa day sa mga pobre mo nang share po siya sa mga sa iyang mga
nakita sa yung YouTube na kaning part 2 pamigay ng ayuda sa kapwa kung mahirap. Muna nga, saludo pa ako sa iyo, Bukang TV. Kahit isipik yung kinakain mo, pero malinis pa yun pala yung ano ba yun? Ay nako, muna kong kait nga lodi. Next si Makimoto. Mo ganahan ko niyang vlog kay wala lang kuan. Pareha may taga bukid. Mo nang ganahan mo kumutan sa mga video kay kaning manguha siya baki, manguha siya mga isda, munanom. Ingani man pud akong trabaho kay ako kumuko ka mga eskila. Ingani po akong mga trabaho. Kaning mananom kana way sudan mga baki lagi mga isda kay kana way sudan kana mo na ganahan ko sa mga video. Ganahan ko sa mga video kay mura po ko apil ba kay katilo ba ko ingay po kinabuhing pobre pero nindot ba po puyog probinsya muna ikait ng kuan idol. So mura man siya to kong idol basta ganahan ko ni ganahan ko sa mga vlog nila. So mga tanan itong mga vlog no itludi kong mga vlogger. So salamat dahil sa inyong pagtanaw sa akong video screen vlog guys. Sana po so mao to guys, mo to akong mga 8 ka vlogger nga akong mga idol. So shout out din nila tanan. Wait lang guys, tuslo ka po subscribe guys o bell button para always kayo updated sa aking mga upcoming videos guys. So salamat sa inyo and God bless. Babus.